So far, yung nakikita natin baboy dito sa Luzon, ang nangyayari is nagpapadala rito from Visayas, Mindanao, tapos yung mga iba nilalagay sa stockyard. So far, yung nakikita natin baboy dito sa Luzon, ang nangyayari is nagpapadala rito from Visayas, Mindanao, tapos yung mga iba nilalagay sa stockyard. Yun, dahan-dahan binibenta kasi per shipment ang dating, tapos per truckload, tapos dinalagay nila sa holding pen nila. Pero ang tingin natin is malaking problema ngayon yung galing Mindanao kasi yung Mindanao tinamaan na rin malaking area na tinamaan, so nakikita natin baka by May this year baka hindi na makaship ang Mindanao papunta rito kung hindi masugpo yung spread ng ASF dun sa Mindanao. Naku, bukang magpapalit na tayo ng paboritong litsong kawali nito. Kasi ang mahal. Kaya pala Manong Jay, kaya sinasabi natin sa atin Department of Agriculture, yung sine-check natin dapat hindi lang yung mga live na nandito sa ating bansa. Kasi every time na lumalabas sa farm, pinapatest yan ng ASF, yung African Swine Fever, kung yung mga live na lumalabas meron o wala. So, yung lumalabas talaga, wala, no? Ang problema, bakit natin hindi mahinto? Dahil yung imported na karne na pumapasok, hindi nila sinusuri. Ibig sabihin, walang testing doon sa mga frozen. Alam naman ng Department of Agriculture, yung frozen meat, maski 300 days, hindi namamatay yung ASF, yung virus. No? So, ito is, kaya kung makita mo yung tumalon yung mga ibang area, no, na bakit itong boundary hindi tinamaan pero yung dulo tinamaan. Kasi yung frozen meat, doon sa mga checkpoint, mahirap bantayan kasi kung linagayan sa mga bus o linagayan sa mga ordinary na sasakyan, hindi naman natin isa-isa pinapara-para, no? So kaya kung makita mo, minsan nagtatanong sila, bakit nag-spread ito? Wala naman doon sa ibang town pero yung next town meron. So ganun ang nangyayari. Kaya hindi natin masugpo yung ASF. So ang desisyon ng mga racer, hindi muna mag-alaga. Para hindi ho sila malugi, no? Parang itong virus po na ito, kung ngayon, isa sa problema natin na inaharap at paghahanap ng vaccine, itong COVID-19, mukhang itong ASF na ito, engineer, ganito rin kalaki ang problema, at kung hindi magkakaroon ng parang consolidated effort para magtulong-tulong, mukhang hindi ito magad masosolve. Yeah, Jay, kasi ang binabayaran ng government, kita mo up to now, ang figure nila is 350,000 lang. Bakit 350,000 lang? Kunyari isang backyard. Backyard kasi mostly hanggang 20 na inahin, di ba? 20 na inahin considered as backyard yan. Pero ang binabayaran lang ng Department of Agriculture is 20 heads. Pero yung 20 inahin, pwedeng manganak ng 10 yun. So, ang population pwedeng umabot ng 200 sa isang nag-aalaga na 20 na inahin. So, kung yung alaga mo 200 heads, ang babayaran sa iyo is yung 20 lang, yung 180, yun ang lugi mo, di ba? So yung babayaran sa iyo na 20 heads na presyo is 5,000 lang. So yun is parang sapat lang sa pagkain yun. Yun ang nakikita natin. So
Kaya yung mga racer nag-decide na totally huwag muna mag-alaga. Up to siguro masasabi ng DA na yung mga borders natin sinusuri na bago ulit babalik ang kumpiyansa ng mga racer.